Ah, so sinasabi mo na bibili ka na naman ng bagong gaming console. Baby naman, kaya aga-aga nakataas na agad yung kilay mo. Chill ka lang. Paano ko mag-chill, Henry? May usapan tayo, di ba? Na mag-iipon tayo ng pera para makapunta tayo sa El Nido. Pero parang sa nakikita ko sa'yo mukhang ayaw mo dahil mas gusto mo lang maglaro dito sa bahay. Babe, on sale itong console. Kailangan ko itong mabili before it's too late. Saka ano bang ikinagagalit mo? Pera ko naman itong pinambibili ko ah. Puro ka ganyan? Ang sabihin mo, wala ka talagang balak na mag-ipon para makapag-El Nido tayo. Mula naman kasi na naging girlfriend mo ko, wala ka ng ka-effort. Kung umasta ka pa, akala mo naman. Babe, sandali. Huwag ka naman mag-isip ng ganyan oh. Ang akin lang, huwag mo akong paghigpitan sa sarili kong pera. Kung iniisip mo na kapag binili ko itong console na ito ay hindi na tayo makakapasyal sa El Nido, nagkakamali ka. Kaunting suporta naman, babe. Alam mo naman na yung paglalaro lang ang libangan ko pantanggal ng stress sa trabaho. Hindi kita hinihigpitan sa pera mo. Ang akin lang, pagpapaalala. May upcoming trip tayo tapos sinasabayan mo din ng iba pang gastos. Paano ka makakapag-ipon? Maging responsable ka naman sa paggastos? Okay, sige. Hindi ko na bibilihin tong console. Ano, masaya ka na? Pabuti naman at marunong kang makinig. Dear Love, nagsimula ang panghihimasok ni Norma sa finances ko nung naka-1 taon na kami sa aming relasyon. Higit 3 beses na malaki ang kinikita ko kumpara sa kanya. Kaya kung tutuusin, kaya ko naman talaga tustusan ng mga pangangailangan at luho ko. Pero gusto niyang ipaalam ko sa kanya ang lahat ng mga pinagkakagastusan ko. Pakiramdam ko ay wala na akong laya na i-enjoy ang sarili kong pera. Naiintindihan ko naman na concerned lang siya na baka hindi ako nakakapagtabi para sa ipon. Pero nagpapaalala lang siya kapag para sa akin ang ginagastos ko. Dahil kapag para sa kanya naman ang binili ko ay ayos lang sa kanya. Ilang beses na namin itong napag-usapan. Pero walang nagbabago. Mas lumalala pa nga. Nagsiset kami ng gala sa Zambales. Mag-camp tayo doon sa Lake Mapanwepe tapos road trip. Tayong magbabarkada Jika? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Count me in. Ayos! Matutuwa si na Brian panigurado. Sa wakas ay mabubuo na naman tayong 4. Matagal na rin yung huli nating gala na 4, di ba? Parang last year pa ata yun? Oo, last year pa nga. Ito, hindi na to drawing Kukulayan na natin ito. Wala nang atrasan, Henry, yan Siyempre naman, Marvin. Teka, kailan ito ulit? Basta maglaan ka ng araw at oras. September tayo aalis, okay? Sige. Reserve na ang oras ko sa inyo sa September. Basta sabihan mo ako agad kung anong date, ha? Sige. Sure na yan, See you soon, pre. See you soon. Ingat ka, pre. Henry? Oh, babe, gising ka na pala. May niluto akong almusal nandyan na sa kusina. Tara, sabay na kitang kumain. Tama ba yung narinig ko na gagala kayo this September? Oo babe. Gagala kami ng mga kaibigan ko. Bakit? Birth month ni Papa yon. Huwag mong sabihin na kahit matapat ng birthday niya, mas uunahin mo pa rin yung mga kabarkada mo. Saka bakit naghanap ka na naman ng pagkakagastusan? Norma, ito talaga yung pangbungad mo sa umaga? Ganito ka ba mag-good morning? Paano? Ang hilig mong umuo na lang ng umuo kahit kanino. Kahit kanino? Norma, baka nakakalimutan mo na matalik kong kaibigan si Marvin. Bata pa lang kaming 4, magkakaibigan na kami. Bihira na nga lang kami magkita-kita ngayon tumatanda na. Ano nangyayari sa'yo? Sinabi ko na nga, diba? Magbe-birthday si Papa ng September. Huwag mong sabihin na hindi ka makikiambag doon. Kung yung ambag ko sa birthday ng Papa mo ang ipinuputok ng butsi mo, huwag kang mag-alala, Norma. Makikihati ako doon. Okay ka na? Kaya kung pwede, huwag mong pinapakialaman ang pagdedesisyon ko, lalo na kung sino ang gusto kong kasama sa gala at kung magkano ang gagastusin ko. Hindi nakaka-healthy ng relasyon tong pakikitungo mo sa akin, ha?
Yung mama ko nga, malaki ang tiwala sa akin, hindi ko na-experience yung ganito. Tapos ikaw lang na girlfriend ko ang gumagawa sa akin ng ganito? Ah, ganon! Girlfriend mo lang! Girlfriend mo lang ako, ganun ba? Kaya wala akong karapatan na i-voice out yung nararamdaman ko? Ganun ba yun, Henry? Masama ba na paalalahanan ka? Norma, hindi na ako bata. Hindi mo ko kailangang diktahan sa finances ko. May sarili akong pag-iisip. Kaya kong magdesisyon sa sarili ko. Kung ganito ang ibubungad mo sa akin, mabuti pa umuwi ka na muna sa inyo at pinapasakit mong ulo ko. O bakit ka naman umiiyak ngayon? Nagbago ka na talaga. Hindi ka naman ganito dati. Siguro hindi mo na ako mahal. Pwede ba? Huwag mong baliktarin. Ikaw ang hindi ganito dati. Alam mo, kung maaga mo lang ipinakita yung ganitong ugali mo, hindi na siguro tayo nagtagal pa. Nakakarindi ka. Mahal lang kita kaya pinipili kong intindihin ka pero sumusobra ka na. Ngayon parang ikaw pang naaapi. Saan ka nakakita na libre ng boyfriend mo yung tinitirhan mo, wala kang ginagastos na grocery, pati sa trabaho mo hinahatid at sinusundo ka, binibigyan ka pa ng allowance tapos ganito yung isusukli mo? I-control mo yung sarili mo, huwag ang pera ko. Ayusin mo yung ugali mo! Aba, at nandito palang panganay kong anak. Bakit ka na pa rito? Ma, namiss po kita. Payakap nga po. Nako, may problema ka no. Kilala kita. Uuwi ka lang kapag may dinaramdam ka, anak. Wala naman, ma. Nag-iisip-isip lang. Ano yon? Pwede mong sabihin sa akin, andito lang ang nanay mo na handang makinig sa'yo. Wala yun, ma. Namiss nga lang kita. Ma, di ba may pangako ko sa'yo na ibibili kita ng designer bag na gustong-gusto mo? Nako, anak. Huwag mo nang intindihin yun. Mag-ipon ka. Diba, binabalak mo nang mag-propose kay Norma? Ay, naku ma. Hindi ko po alam pero nagkaroon na ako ng pag-aalinlangan. Pag-aalinlangan? Bakit, anak? Anong naging problema? Wala ho akong problema kay Norma pagdating sa commitment niya sa akin. Sigurado akong ako lang ang mahal niya. Sa bahay naman malinis siya at tinutulungan niya talaga ako sa gawaing bahay. Siya pa nga ang nagluluto. Ang kinakainis ko lang ay yung paghihigpit niya sa pera ko. Biruin mo ma, hindi ko man lang maibili ang sarili ko ng gaming console na hindi na ikukonsulta sa kanya. Pang-relax ko sana yun after work eh. Pati yung paggala kasama ang mga kaibigan ko, ibabawal pa niya. Issue sa kanya basta maglalabas ako ng pera na hindi para sa kanya. Naku anak, iwan mo na yan. Papa, andito ka pala. Mano po? Ay kaawaan ka ng Diyos anak. Narinig ko ang mga minamaktol mo sa mama mo. Ang sabi ko, iwan mo na yung girlfriend mo na yan. Iwan ko muna kayong mag-ama ha. Ayokong makialam sa desisyon mo pagdating sa ganyang bagay. Basta ang akin, kung anong gusto mo, susuportahan ko, ha? Salamat ma. Anak, alam mo ba kung anong nagustuhan ko sa mama mo? Ano yun pa? Abay, bukod sa napakaganda niyang pagmasdan, binibigyan niya ako ng kapayapaan. At ang pundasyon ng kapayapaan ay ang tiwala. Palaging nakaalalay ang mama mo kapag alam niyang maaari akong magkamali. O kaya naman, ay kung nakita niyang padalos-dalos ako sa pagdedesisyon. Isa pa, hindi ba't 1 taon pa lang kayo ni Norma? Mainam at magdesisyon ka na hanggat maaga. Ang sabi nga, mabuti pang nag-iisa kaysa may masamang kasama. Nabanggit ko nga yan kay Norma, Papa. Sinabi ko na hindi ako ganito pakitunguhan ni Mama. Sobrang hinahon ni Mama. Mapagpasensya at puno ng tiwala. Saka ko lang naman nakita ang ganitong ugali ni Norma nitong 1 taon na kami. Pag-isipan mong mabuti ang sinabi ko sa'yo. Gawin mo kaming halimbawa ng mama mo.
Timbangin mo ng mahusay ang sitwasyon mo. Huwag mong pilitin ang sarili mo na kayanin at pasanin ang mga bagay na pwede mo namang bitawan. Dear love, pag-uwi ko nga ng bahay ay wala na si Norma. Kahit message, hindi siya nag-iwan. Umupo ako sa sala at tinamnam ang katahimikan. Pumikit at pinakiramdaman ko ang aking sarili. Masaya pala akong mag-isa. Payapa. Walang nagbubunganga. Walang kumukontra. Walang nagdidikta. Lumipas ang araw at linggo na hindi pa rin kami nag-uusap ni Norma. Mas lalo ako naging komportable. Nasasanay na yata ako na wala si Norma sa buhay ko. Malaya akong gawin ang mga bagay na gusto ko. Nabibili ang gusto kong bilhin para sa sarili ko. Napapasyalan ng mga lugar na gusto ko talagang puntahan, hindi dahil sa napipilitan lang ako. Kaya tinanong ko ang aking sarili, masaya ba talaga ako? Ito na ba talaga ang buhay na gusto ko? Ito na ba ang pipiliin ko? Halos 2 buwan din kaming hindi nag-usap ni Norma. Walang gustong bumasag ng katahimikan sa aming dalawa hanggang sa... Maraming salamat Norma at pumayag ka na makapag-usap tayo. Wala naman na tayong dapat pag-usapan pa. Malino na dapat sa'yo na yung pag-alis ko sa bahay mo ay nangangahulugang wala na din tayo. Ganun ba? Akala ko nagtatampo ka lang at iniintay mo na suyuin kita. Anong naramdaman mo ng mga araw na yon? Patawad Norma pero gusto ko na lang talaga magpasalamat sa'yo. Salamat sa 1 taon na pagsasama natin. May mga bagay akong natutunan sa sarili ko na hindi ko malalaman kung hindi dahil sa'yo. Basic!